Okay mga bata, meron kaming trick para sa inyo. 1, 2, 3, fire! Wow, di ba may apoy? Pero huwag mong gagawin ito sa mga bahay nyo. Dahil sa totoo lang, ang apoy ay nakakasunog at nakakapasok. Pero sa story natin ngayon, ay ating malalaman ang tatlong lalaki na hindi nasunog sa apoy. Paano yun? Maging excited dahil ito na ang story! It's time for our Bible story. Noong unang panahon sa lugar ng Israel ay may naninirahang tatlong lalaki na sina Shadrach, Meshach at Abednego. What are those names? Shadrach, Meshach, and Abednego? No, not even close. Ang mga pangalan nila ay Shadrach, Meshach at Abednego. Sila ay sulit na magkakaibigan. Mahal nila ang Diyos with all their hearts at sila ay may magandang buhay hanggang isang araw lahat ay nagbago. Wait, hulaan ko kung ano yung nangyari. Pinaalis sila sa kanilang lugar ng mga army. Yeah, actually yun na nga ang nangyari. Alam mo na agad ang mangyayari sa kwento? You're right. Ang mga Israel ay sinalakay ng napakasamang hari na si King Nebuchadnezzar. The names of the story are crazy. Sinalakay ni King Nebuchadnezzar ang kanilang country at ginawang bihag ang mga tao roon at dinala sa Babylon. Teka. So, sila ay nanggaling sa lugar ng Babylon na napakaraming baby na may suot na malalaking diaper? No, not Babyland. It's called Babylon. So, anong nangyari pagdating nila sa Babylon? Sinusubukan nilang mag-adjust sa bago nilang lugar. Kasi isipin mo ha, hindi madali from Israel to Babylon. Wala silang kakilala. Iba rin ang kanilang language at napilitan sila na maging sunod-sunuran. I'm so scared for them. Bago sila sa lugar, walang kakilala, ibang kanilang wika, sobrang nakakatakot. No, actually hindi sila natakot. They know that God is with them. Every day they always prayed and worshiped God. Wow, ang galing naman ng ginawa nila. So, nagbagong lahat ng pangyayari? Aha, may nagbago naman pero hindi katulad sa inakala mo. One day, naisip ni King Nebuchadnezzar na magpatayo ng mataas na statue ng kanyang sarili. Ito ay gawa sa ginto at 90 feet ang taas. Seriously? A 90 feet golden statue of himself? That's a waste. Kung ako sa kanya, nagpatayo na lang ako ng fat hamster or a unicorn playing guitar. Pwede rin, pero ang gusto niya kasi yung statue of himself. Iniutos niya sa lahat ng tao mula sa lahat ng bansa at wika na lumuhod at sumamba sa statue kapag narinig nila ang sound ng instrument. Ang weird. Ganon rin yung ginawa ng tatlong lalaki? Shadrach, Meshach, and Abednego disobeyed the order of the king. They only worshipped God. So, ano na nangyari? Katulad sa gusto na mangyari ni King Nebuchadnezzar, kapag ang musicians nag-play ng kanilang instrument, they will bow down and worship the statue. Maliban sa tatlong taong to. Wanna guess who? Larry, Curly, and Moe? No, it's actually Shadrach, Meshach, and Abednego. At hindi natuwa ang hari sa kanilang ginawa. Pero dahil they like Shadrach, Meshach, and Abednego, binigyan sila ng chance to follow the order. The band played again. Ang lahat ay sumamba, but Let me guess, lahat na sila ay nag-bow down. no, hindi pa rin ginawa ng tatlo. Galit na galit ang hari sa tatlo, kaya't ang kanyang mukha ay nagbaluktot sa galit. Sa ikalawang pagkakataon ay nag-disobey sila. Nasabi nila na they will worship only the one true God. Sa tingin ko, makakatanggap talaga sila ng 1 million na palo. No, higit pa riyan. Inutusan niya ang ilan sa pinakamalalakas na lalaki ng kanyang hukbo na gapusin sila at ihagis sa nagniningas na horno, a giant fire. Oh, hindi to joke. That's gonna be like 1,000,000 degrees Brazilian Celsius or like 5 Kelvin. Scientist ka na ngayon, and yes, it is very hot. The king decided to give them one more chance to bow down him, and if they fail again, ipapatapo na talaga sila sa fiery furnace. Seryoso ba talaga ang hari na patayin sila? Parang yun na nga.
So what they do, I think kailangan na nilang sumunod. Kasi ang init kaya ng oven, magiging sunog na marshmallow sila, nakakatakot. That's true, talagang nakakatakot. But they trust in God at hindi sila takot. God is more powerful than King Nebuchadnezzar. At kung kasama nila si God, they didn't have to be afraid. So when the king said last time to bow down, they refused. So pinatapon na sila sa furnace? Inuutos niya na painitin ng 7 times ang apoy. And yun na nga, itatapon na sila. Paano nila nagawa to? Ang init na nun, just like the sun, or like an atomic bomb, or my new mixtape. No? Pero ang init nun, when the guard opened the door and the heat was so strong and they were instantly killed. And look, the guards are dead. Now it's your chance. Run, guys! Oh, may ibang mga guard. They grabbed Shadrach, Meshach, and Abednego, dragged them over the furnace and threw them inside. Ang hari at ang lahat ng tao ay nakatingin sa pagsarado ng pinto. Hindi sila nakapaniwala sa susunod na nangyari. 4 na lalaki na nakatayo ang kanilang nakita. 4 katao? Di ba sabi mo 3 lang sila? Shadrach, Meshach, and Abednego? 3 lang sila. True, but there was 4th person standing with them. It was Jesus. Ano? Yup, Jesus was with them in a fire furnace and protected them from the flame. Sumigaw ang hari sa 3 na lumabas sa furnace, kaya lumabas sila sa apoy na ligtas. Hindi rin sila amoy usok. Hindi ka panipaniwala. Kaya pala hindi sila natakot sa hari dahil sobrang tiwala sila sa Panginoon. At alam nila na sasamahan at ililigtas sila ni God. Exactly. That day, Shadrach, Meshach, and Abednego showed King Nebuchadnezzar at ang lahat sa Babylon na kasama nila ang Panginoon at kahit na anong mangyari, they didn't have to fear. That is totally stinking awesome. Amazing story! Yes! At natutunan natin sa ating story not to worship any other God. Lagi natin pipiliin to follow Jesus. We will never bow down to any other gods but the Lord God. He is the one and only true God. Tama! Continue to be faithful in following Jesus. Read your Bible para mas marami ka pang matutunan how to worship God and who God is. Kaya mga bata, always choose to follow Jesus!